sa kamay sa tayo nagtuna. Sa langigang pinaglaw-law, napapatay ng aking pangbiyaga. Mamati ang Diyos sa mga langit. Ang masay pinaglaw-law, kasinipanahan, bantay, kapagiran, kalayan, kapagtalunan, kaya kapalilayan. Mamati ang pinaglaw-law, kay Jesus hindi Diyos, napapatay ng aking pangbiyaga. Isus pagkakuan kianin nasik, pagkaunan kinanong ngayon kaya karahon na kanig. Maraming kapiatalaw pinagasa ng Diyos, kaya kailan na pagkaralunan kiamin. Saan ang uulan kay pagpagnanan bisukan pamalo. Maraming kapiatalaw, kaya saan ko ang bukod ang buka, pagdo ka na inulatan na nagiging iulay ang yaman ng hayat ko. Kaya ilaw-law kay awit ko, nagiging na ang pulang. Kaya ibulod ko, nagiging marunong ang kapututan. Kaya kamita at ikapagiran, kaya kaya gagawin ang nakapunan, kaya kayo, ang pagpulot trabaho. Dahil lahat ay nagigibantay, gagawin ang Pinas. Pagkakulang nagigigarayan, masabiluhan nagigitaron, angin ang sen, kaya kayo men, gagawin kayo ang army. Makita ng pegat na lumet tinaga, kapatagaya, kaya pagkaya, gagawin sa maingin, ang negosyo pagpagnanan at disukang pagpapalo. Ang linis ko at ilapot, ipagnakaranaran niya na araw-araw, kaya gagawin si sistema ang iibig kinapulay. Si sistema ang iibig kinapulay, kaya nag-aling araw, ipagnapusanan ang pinapakaang ganito ay ang mga nagmumulay. At ang ginayong kinapilo sa sistema ang iibig kinapulay, pagkain tikultura at i-roll-out, kaya pagkakatawa. Kaya ito'y pinagpaling na sana ng pihasul, ang may kontray pinagalaking Diyos. Magkakaya ang matalayan ng araw-araw, kaya malagyan ipagkalinga ang pagbiyaga. Naroon ka sa pinasinan ni Pamahapig Diyos ang magkakabalin. Inatulog niya ako, kaya pagbiyaga, para ipanasalanin ng lalaw at pinaswati Diyos. Tumay kanyaman namin, ang magkalayan ng araw-araw, ang papatay ang aking pagbiyaga. Isang ko niyang dalawa, kaya makaramat, isisip na kabilang kinaturay. Isang ko kaya ako ibutos ko, ang mga kabilayong ilimig kinaturay Kristo. Tapos sistema at ilimig kinaturay, kaya isusanan ibaso ang mga